Rodrigo Duterte may problema na sa pag-iisip? Ayon sa abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Nicholas Kaufman, ay wala na daw kapasidad itong si Duterte na ipagtanggol ng kanyang sarili. Hindi rin daw maintindihan ni Duterte kung bakit siya nakakulong sa The Hague, Netherlands. Ayon din kay Kaufman, nakalimutan na daw ni Duterte yung mga pangyayari sa kanyang buhay. Pati na rin daw yung mga miyembro ng kanyang pamilya. Dahil dito, hiniling ni Kaufman na bigyan ng indefinite adjournment ang mga kasong nakahimpil laban kay dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte. Sinambit din ni Kaufman na kahit na merong medical at psychiatric na tulong na ibinibigay kay Duterte, ay patuloy pa rin daw na lumulubha ang kanyang kalagayan. Yun lang, okay, bye.